Contestant number 1, nagkahigusang Lamacano. Inasan, ako di penarbaho, huwag hapon tayo lang. Ayaw ka bala ka, pre. Kaya naatay ka kung baili karong gabi una. Alang sa pistahan ni Senyora Santa Ana, dito sa Barili. Mao ba rin, pre? Tara, mga turut. Sa barangay Kamta. Ihunong! Mas na ako'y kahatag ni mo, Inday. Sama sa akong sakyanan, sa labi, kayutaan, magbayli kita. Ihunong! Ihunong! Mas na ako'y kakong ikahatag ni mo, Inday. Sama sa butasan, utanunan, kahayupan, o kakong negosyong panuran, dini sa Barili. Dini natapos ang atong baile.